Pilar National High School, located at the game fishing mecca of the Philippines, Pilar, Surigao del Norte, is committed to its vision and mission to provide quality service to its dear Pilarnon learners. The school is not just known to its excellent students for winning awards in every relevant contest, but also to its impressive programs done with the helping hands of its stakeholders, particularly the local government unit of Pilar, school governing council, and parents. This is to make sure that our dear learners will enjoy seamless learning with the support of different organizations and communities. The world is facing the global pandemic which is known as COVID-19, which continues to give unceasing upshot to the lives of everyone, including the educational systems worldwide. In spite of this drastic situation, in support to the empowering goals of the Department of Education, Pilar National High School continues the legacy in honing young minds. Truly, education must not perish. Areas outside MECQ are directed by DepEd to continue their orientations, their dry runs. We already have conducted more than 500 dry runs, and the delivery of learning resources. Ladies and gentlemen, here is the dry run presentation of Pilar National High School for academic year 2020-2021. The school follows modular distance learning approach as a way to continue nurturing the learners. All the lessons and activities are embedded on each learning module per subject. This means that, since the country is still battling the global pandemic, they will be learning at home while face-to-face instruction is still not permitted. The teaching force had a special meeting regarding the cost to continue the mission in serving the Pilarnon learners. The schedule of dry run per barangay was agreed. At the same time, teachers were grouped by barangay to make sure the modules will be distributed to all the learners. In preparation for this new normal learning approach, the school received bond papers coming from different helpful communities and organizations, namely Local Government Unit of Pilar, Barangay Officials, Alumni Association, School Governing Council, families and friends abroad, and our ever-supportive parents. Letters were sent to all the barangay captains to ask permission to do the activity so that parents and their children are aware for the schedule of distribution and retrieval of the learning modules. Teachers downloaded the official learning modules from the central office. Activity sheets were also inserted for the learners to avoid writing anything on the learning module. The school purchased additional printers so that teachers may continue printing the modules. After the printing process, all teachers sorted the modules by year level. To ensure safety, they were placed inside the containers.
The teaching force of Pilar National High School conducted the distribution of modules to the first batch of barangays, namely Barangay Asinan, Barangay Salvacion, and Barangay Santa Paz. House-to-house visit was conducted by the teachers in distributing the modules. It was also an avenue for the subject teachers to give instructions clearly to the parents and check the status of their children. The next days were intended for consultation schedules where teachers did feedbacking to track learners' progress through telephone conversation. It had paved the way for them to suggest options in continuing the mission amidst the challenging and demanding tasks of them in relation to new normal approach. The following day, a review on the implementation of dry run for new normal was also done successfully, where teachers vented out their terrific and challenging experience as mobile teachers. Ihakat niya dito sa ito mga bata. Ganito rito kumpleto na. Sa una, ato sa skilahan. Klasihan sila ng mga teacher, face to face. Pero kuman, bawal na ang face to face. Dili na pwede. One of the highlights of this gathering was the review on the implementation of the new normal approach, where parents had a chance to share the clear difference between modular distance learning and face-to-face instruction. Unta na magbalik na ang normal na klase na mahinaw unta na mahitabo din sa ato na waya na mahitabo na sakit na COVID ay panlikay na kita sa mga daon na mga kuan. The journey continued and landed to the second batch of barangays. Barangay San Roque, Barangay Dato, Barangay Haboy, and Barangay Consolacion. As another avenue when claiming the learning modules, proactive barangay officials, headed by their barangay captains, prepared stations where teachers waited for the parents to claim the learning module. On the following week, the teaching force returned to the barangays for the retrieval of modules. At the same time, reorientation program, especially conducted for the parents and barangay officials. Modules. Kibali, apil na doon ang sa MAPE na nabahinan ng pagkabuok music, arts, PE, sa nag-health. Tinuod man ang kinabuhi, dili kabayran, mas importante sa tanan. Pero ang time sa ang panahon di na ito magbalik. Same steps were applied to the third batch of barangays to experience the new normal learning approach. Barangay Pilaring, Barangay Punta, Barangay Sentro, and Barangay Dayawhay. Parents went to the designated stations to claim the learning modules with the presence of the subject teachers. Everyone applied the IATF health protocols such as wearing of face masks and face shields, and social distancing. Pwede kami tawagan kung sino ay teacher dito, dyan yung mga number namin. Or i-text kami, pwede na. Kaya pwede sa kami makatawag. Pero kung may yung mga pangutana, ang teacher sa ano tawag base sa schedule. On the following week, claiming of learning modules and reorientation program for parents and barangay captains were also done.
School naging panguluhan ni Sir Heidi Jeffrey E. Kumon. Ini kami kuman para pag-retrieve, pagkuha sa mga modules na amo na tag-deliver last week. At the same time, para i-reorient kamo sa pagkakuman. School year 2021. Tungod sa dili mapugnan nga sakit nga COVID-19 nga nagresulta sa pipinag... So yung plano ang kuwan, ang eskwelahan, na mag-launch kami ng kuwan, centralized kami nga nagaling send to all. For example, ba dyan yung mga announcements, kung saan naka-text na mo, magawat sa barangay. Sa new normal nato kuman is lisod ka radyaw. Una, for example, dyan mo biyahe kita. Nagkinahanglan kita ng travel pass. Kung hain dapit ang ato travel pass, kung uno destination na nakabutang sa ato travel pass, amo ni gud ato katuhan. Ikaduha, isip isa ka ginikanan sa duha na ako estudyante, lisod ka radyaw. Kay ang new normal nato kuman is module, di ba? So ihasod na naging or ighaon ng ginikanan ang module tapos ang sira ng mga bata. Ibali ang mag-assess dyan sa dyan na time is mga ginikanan. Doon isaragani ka ikuanan bata, isaragani ka assignment ng bata. Bagan lisod na kami makahatag ng time, gumikan kay mother sab kami hamok amo responsibilities sa ilalim ng bayay. Dili kun ang tanan time dyan ta sa amo bata. So lisod ka radyo kung man sitwasyon, gumikan kay bagan intiro time, intiro oras sa isa ka adlaw halos dyan sa imo bata. Ako mapasalamaton kay gumikan sa mga maestra na ako mga bata ya pasagdi min tinag-monitor na uman imo mga bata pa eskwelahon mo ra o dili na. Kami nga ginikanan impisado namang pa eskwela sa among mga anak. Ang new normal, isod siya na klase ng pag-eskwela kay syempre way teacher. Ikaw ra mismo sa imong kaugalingon na mag-isip ka na kailangan nimo ma-learn siyaon, kailangan nimo tudlo un-an gajud. Pero syempre as estudyante na anad nan chay face-to-face na klase, anad na chay teacher na mag-guide. Siyempre, lisod ka radyo para sa amo. As ako, like, honor student sa amo grade level, lisod ako mag-catch up ng mga lessons sa module. Unlike sa una na mas gana gapon dyan chay teacher na magkapay sa imo. Pero, like, we don't have choice sa ato na kani-accept na amo na siya. Sa mga estudyante, kailangan na kanila na mas magtuon pa or mas maningkamot para ma-catch up ang lesson na siya ang dito kay amo na mga yung dawatan na kanato. And then sa Pilar National High School, makita ko sa effort ng mga teacher, lisod karadyaw kay ladyo-ladyoan mga baryo na ilakatuan para lamang makahatag ng module. So every week mag-effort ganito sila na mahatag ang mga modules na makuha ang mga module gikan sa mga estudyante. And dili dyan sa dyan para sa ila kay mas easy gawin sa una kay dyan sa classroom, pagtura sila kay magawas ay kasi na classroom. Pero kuman kada barangay ilakatuan, dagat ilatabkun, mas suod sila sa danger kuman kaysa sa una. Sa edukasyon din sa Pilar, pasalamatan ka radyo po sa paningkamot ng mga teacher sa high school. Ilabi na sa ato principal na si Sir Heidi Kumon. Sa paningkamot, ginabira ng paki-door-to-door hapit na para katabangan ang mga estudyante din sa high school. Kay tungod sa ang klase ko man, di pa man kung klastado gano'n, tungod sa signal. Isa na doon ako pasalamatan na kamot ang tanang mga teacher na kanto sa kada barangay para pagpahibayo sa mga kabataan, sa mga ginikanan, sa kung pwede, tabangan ang ating mga anak na mabalik kanila pagplastar, magkasabot kung ang plano ng eskwelahan para sa karagawan ng kabataan. Manginawat ako na kita na magginikanan o mga barangay opisyal na ato sila tabangan para mapadadon ang karagawan sa edukasyon din sa ato lungsod sa Pilar. Amo sila kasulti, mapasalamaton karadyo ko sa kanang mga teacher sa high school. Salamat gid sa inyong paningkamot
na maka Ang bahin sa pamaagi sa division sa Pilar National High School. Ang mga ginikanan na uban o yun. Pero ang uban isa gusto nila na mukato ang teacher sa bayay na jaw dili karajaw mahibayo mo basa. Tapos sa module may dili manukari na. With regards to the education nowadays, during our new normal sa pandemic, I really salute sa mga atong educators sa academic na inakong ang ilang efforts karon grabe ang ilang sacrifice para lang dili maundang ang pag-eskwela sa atong mga kabataan. And as the LGU, amo kong ipakita ang support kung unsa ang ilang gikinahanglan like sa transportation na nikamot po ng LGU na matabangan po sila, mga supplies na hinay siguro matagaan po sila kung sa gikinahanglan. Labi na nga mas sa karon na panahon like sikining sa modular, kinahanglan din ka isa nga tanan supplies like sa like common nga supplies like paper, kaning mga printers. So ang LGU na nikamot po na matagan labi na kani sa SGC kung unsa po na nga mong matabang sa eskwelahan na nikamot sa kami. And sa ato mga parents, among gi-encourage nga ato ang tagaan ng pagtagad ng ato ang mga anak. Kita na karon ang giisip na ikaduhang nga teacher, educator sa ato ang mga kabataan. In the first place, kita man din ang pinaka tudlo sa ilaha kung sa ang tungod sa kaalaman para sa mga kabataan. Pero sa karon na sitwasyon, atong gi-observe ang new normal, health protocol, atong i-impakon sa ilaha sa mga kabataan. So, kita ang magkudlo. So, atong tabangan ang atong mga teachers, kay dili po nila makaya kung sila-sila lang. So, kana lang siguro, salamat. Maradyaw na adlaw sa tanan na ako mga pinahinggan ng mga estudyante sa Pilar National High School, sa ako mga maestra didon, sa nansama ng ginikanan ng mga bata. Una sa tanan, tuguti ako ni Diyos sa pagpasalamat ng inyo. Gayon na ito tagatanda ko para mga istorya man lamang kamay paano kunin ato sitwasyon kuman sa nato edukasyon under the new normal. Kaya ako, grabe ni ka-challenging para sa ato tanan, para sa mga estudyante, labi na sa mga teachers, and then sa parents nila ng mga bata. I hope nabisan pa sa kalisod ng ini na sitwasyon. Kaya kung imo tanan maski mo lang kita new normal, actually dili ko na may ini ato normal, pero kinahanglan magpadadyon kita para maidukaran nato mga anak para sa ilang maradyaw na taon. Anak ko rangjo na kung uno nato pagpugi sa una ng mga panahon, dublihon nato kuman. Kung uno ang kooperasyon at tagatag nato mga ginikanan sa ato mga maestra sa Pilar National High School, dublihon nato kuman. Kung uno ang ato pagmatuto sa anong pagtutok sa pag-eskwela ng ato mga anak, mas labaw na ato pagdadaon, dublihon. Kay kuman na panahon daon sa ato mga kamot, dili na ko sa mga maestra ra ang ila edukasyon. Anak ko pasalig sa idyo ng local government unit ng Pilar, Isip Idyo Mayor, na kung uno sab, anak ko suporta sa una sa tanan aktibidades na nila na eskwelahan. Doblehon ko, ginahalan, triplehon ko daon para ma-inspire ka mo ang mga bata, ang mga ginikanan, ang mga teachers na magpadadyon kaning kamot para sa edukasyon sa kalambuan na nato sa mga estudyante. Salamat dito Maradyaw na adlaw sa ato tanan, mabuhay kamo, mabuhay ang Pilar National High School, mabuhay ang lungsod ng Pilar. In these trying times, we must think with a strong and positive mind. Let us all unite and continue the burning passion in spite of the adversity we are all facing. Let us think of the future of our learners. Let us empower them in crafting their dreams to become wonderful reality. At Pilar National High School, we will continue the mission. We will because we can. Onward Pilar, padadyon sa pag-eskwela.